Eh? Jauh na makuha ba nito? Oo mo dong ilo. Ano na sulay ang bataw? Padlaganon mo lang gara ko brob say, gara ko brob lay. Gangaw-ngaw. Ano ning guba manino yaw? Gangaw-ngaw no, gangaw. Ah, sabi. Pag pasipalay mo gangaw-ngaw. Dalawang bolt dito sa caliper. Yan. Tapos ipakabit lang. Kabit lang ba? Kabit lang. Maraming tikit na nila iba, kabit. Nice mo biyado. Ay, nanoy. Yun. Ano? Ano sa? Gamay ni Guru yan, oh. Ano sa? Presere. Sige, may kaso. Pwede na pressure sa... Sariwan, no. Ano, ikabit, ipakabit na yan, oh. Para sure bolt. Ah. Oh, lagi siya loy. Duh, kuwang lu na luyo. Dan, eh? Kuwang lu. Ano gurong bumay, bilang tao, no? Tuway. Puro diri lang dapit, diri lang gangaw sa to, wala to. Why? Pati diri lang tang focus eh. Alog ta, ba? Sa iya, sabi, dana na guroy, no? Ang biring o ka wang lu. Kasi mas blaw, no? Sing ganon, biring. Di mo long distance pa kang adaan. Kawayan ka mo, Loy. Huwag mo sigurado kung madayon to. Araya, idol, kung bisa dito sa ilang katuan. Tipay barato na ito, ano? O yan. Shaken lang. Siyak lang siyak. Damo na mga video, sulit-sulit naman lang yung obra ko. Pero dire lang ning kahod loy. Amo na ito ni. Para to si ano na eh. Okay. Shaolin. Okay, tanggalin muna natin ng ABS sensor. Isaw len. So din, belay. Namon. Ganun sa? Para pag ito sa minag. Outing nga mata. Doon di man ako labiyado ako. Nga talagsak na lang kapatid sa patang. Love eh. Tanggalin muna natin tong sensor guys ah. Yung ko ginayado man ang kameraman ko ginayado ang traidor. Traidor sa pelikula ko yado. Si Hado ay ka bukta. Yan. Yan lang oh. Yan lang guys. Guys, ha? Guys. Ano guys? Guys. Tingnan mo. Yan. Bibiring na na islang ta? Oh, biring na. Biring na muna. Hindi lang yung kuha na. Yung Rotor desk? rotor desk kasi wala pa budget yung nangyari. Hindi pa nalo ng luto. Talo pa sa online. WPC. Kung tatinab lang imulan online, dapat makabaka ka pisas kung Hindi ako mukuntat yung bakal ko yung bagong sakyan. ha? Bagong sakyan ba? Balaw bigay ka. Sakyan mo ba? Ito ba siya? Biring, itong tanggalin no. Idalhin to sa freezer eh, pa-press. Ano? Tapos, ito. Yan. Kitang-kita. Kitang-kita. Ang kita no. Tapos,
Syakon nandiyo, syakon. Ha? Yan lang. Laway ko lang yung kape. Yan lang. Yan ah. Uy, may kalamay. Ganyan naman. Mulog yung lamay na, oy. Wow. Well, habi rin. Buo. Yan to. Napiame. Yoy, Mo nang may-ari. sa susunod, budgetan mo naman yung mga under chassis, mga ball joint, busing. Giri lang muna. Saka na lang ng mga halog-halog. Cover na diyo. Ha? May nagpagjagali. Dito. Ti La mahal na guro nga biring ta, matyagan ko kay special man ah. sa machine shop ni mga panonoy. Ma? Mga pakwa, machine shop ng pakwa. Uy, Ha? Papunta sa machine shop? simple. Ha? May mga picture raw. Oh, umok na. Oh, ang galing ah. Ba talagang Tri-G machine shop gumalaw ah. Yeah, Tri-G. Sige, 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 sige. Sige. Sige, sige. Nakuha sa niyo doon ako lang. Ayo, jalan. Dali na lang December yado. Ami, ano yung kita kubrakay? Dali na lang bla. Si Maninoy in the house. Para sa sensor yan do? Tara, malinis na yan. Malinis na yan.
Ining maninoy ah. Na-repass niya na ay. Yung pa-repass ko, dala pa sa repass. Para makatipid na rin. Repass lang. Okay. Yan. Alas 5 na yan to. Sa tahi. Ako. Ako hindi ako. Bata pa kung nagilibod na sila na. First lang ay mayroon. Okay. Idol kayo na Brian no? Cutter pen. Cutter pen. Importante ito yan doon. Yes. Ato ka nang gin Handol ya doon, laba ya doon. Para handol. sensor. Sensor ya doon. Ayan. Miss so wet. So that top. Yan. Off yung isang pin. Yan po mga kainit. Kitang-kita naman po. Full power yan ay. Full power yan. Ganyan lang kadali mga kaidol. Full power din po yan mga kaidol. Full power yan. Para ano,
Para wala kang worry sa ano. Tapos, kita mo yan, Yado. Kanina, pangit tingnan. Ngayon, oh. Makinis na. Nag-glow up. Kasi pinareplace ko. Ayos? Ayos ah. Yan, matigas ka. Oh, yan na pala mo. Ayan. Yung dalawang tornilyo, Yado. Andyan, Maninoy. Buti na lang at aking natuklasan. Sureball na yan. Sureball na yan, Yado. 2S na yan. Tiis na, Yado. 2S. Wawawin na na Sabado, linggo. Wala pasok. Papunta kami. Si linggo bukas, Sabado. pa dagat naman tayo. Aba. Relax, relax. Namit na nila sa ano ko. Pera. Mursiya naman ta? Nang do lake sa nga color blue ka tama. Pera. White, shout out. Malawakang shoutout natin sa mga solid supporters natin ha. Thank you ha. Nakabot na tayo ng 50,000 subscribers. Thank you. Dahil sa inyo. Thank you! Jits Lamputi! Shoutout ha. Bayramel, shout out. Jits ha. Bon Bernabe, shoutout. Jake Mondrial, shoutout ha. Montreal. Mapa... Ano? Jader? Shoutout ha. Mapajader. Shoutout ha. Mr. Bulingit. Shoutout. Rico Ascutya from Bicol. Rads. Rad Rosel Kaukson, shoutout ha. Okay. Shoutout din sa kay solid supporters natin sa Italy. Hindi dahil sa inyo din nakabot Si Mario S. Soratos, shoutout ha. Kay Sir Babs, kay Sir Boy George, kay Nicolas, kay Chris Doria, shoutout yan. Ron Vincent Bulawi. Sa Pino Pabon. No, si Pino Pabon, shoutout ha. Kay ano, Ilonggo na. Ato Ilonggo, taga Silay. Si Franz Allen tsaka si Noe de Latina. Franza Yalan, kay si Noe de Latina, shoutout ha. Thank you. Si Martin Nurunumi, pag mo. Sige, takot ang gulong. Tsaka kay